So guys, ipakikita ko sa inyo kung paano natin pag-aganahan na remote starter nito. Ang remote starter ng van ito ay maaaring sira. Tingnan natin kung anong ating magagawa dito. Unang-una guys, kailangan natin tanggalin ang takip na ito para makuha natin yung module nya, yung module ng remote starter. Hello. Baka itong problema, tingnan natin kung gagana siya pag ikinabit to. Ilaw to. Ito guys, dapat to. Ito dapat umiilaw din to eh. Dapat nailaw to eh. Pero wala. Kahit anong pindutin ko, wala. Okay, tingnan natin. So, tanggalin natin yung unit. Ito mahirap tanggalin guys oh. Kailangan i-press nyo pa ito oh, para matanggal doon sa lock. Okay. So ito importante. Ito titingnan natin kung ano depression ito. Okay, let's go. I-set up po natin to sa ohms para makuha po natin resistance sa mga piyesa. Ang una po nating checkin ay diode rectifier kasi yun po madalas masira. Dahil sa digital po ang ating ginagamit, yung pong stripe ay supposed to be positive pero dahil digital, so nagiging negative po yun. Doon po nagka-count yung resistance voltage nya. So ito naman po, checkin din po natin yung mga crystal diode kasi nasisira din po yun. At ganun din po naman yung mga resistor
na mababa ang value, madalas din po yung masira lalo't malapit po ito sa diode. So kung mapapansin po rinyo, pag kine-check po natin ng resistor, meron pong zero value tayo nakikita, at doon naman po sa diode magkabila po ay nagkakaroon siya ng resistance. So bago po ninyo hugutin o tanggalin ang mga pyesa sa PC board, subukan nyo po uling i-double check para sigurado kayo na yung tatanggalin nyo yun po yung may diferensya. Minabuti ko pong gumamit ng analog tester para po sa mabilis na pag-check ng resistance. At para po sa inyong kalaman, hindi po porket gumagalaw yung kamay ng tester ay good na po yung parts. Yun po ay may kanya-kanyang tamang galaw ng bawat parts. Inumpisahan ko na pong tanggalin yung mga pyesa na kaduda-duda na medyo hindi maganda ang value at palo niya. Ito pong kinukuha kong ito ay resistor at ang value po nito ay 1 ohms, 1/4 watts. Supposed to be papalo po siya ng 1 ohms sa times 1 na tester. Ngayon wala na po siyang resistance at hindi po mapalo yung kamay ng tester. Ibig sabihin po ay open na po yung resistor. Sira na po yun at dapat ng palitan. Ito naman po ang pangalawa kong check ng crystal diode na kung saan ay dapat ang kabilang side niya ay papalo kung ilalagay yung positive kung sa stripe. Pero kung sa kabila naman yung ilalagay, dapat hindi ito papalo. Kung parehas pong mataas ang palo niya, ibig sabihin po short to, dapat ng palitan. Kung may mga sira po kayong appliances, maaari po doon yung makuha yung parts na kakailanganin nyo sa inyong ginagawa. Kaya wag nyong itatapon ito. Ito po ay napaka-importante. Ito pong pinagkunan ko ng 1 ohm sa resistor ay galing po sa sira kong DVD. At ikinip ko lang po, hindi ko siya tinapon. Kaya napapakinabangan ko na po ngayon. At dito ko naman po kukunin sa dati kong TV na nasira yung diode na ilalagay ko sa aking starter na gagawin. Bago nyo po sila ikabit, muli nyo po silang testerin para po sigurado kayo na ang ikakabit nyo ay hindi po sira.
Gaya po na nasabi ko na, ang pag-check po ng mga diode, gaya ng po nito chinecheck kong crystal diode, ay dapat po papalo siya sa kabila at sa kabila naman po ay hindi. Ibig sabihin po, kapag gano'n na nakita nyo sinyales, siya po ay good. Sa mga parting gipit naman po ninyo paglalagyan ng parts o pyesa, pwede po kayong gumamit ng long nose. Huwag nyo lang po masyado bipisilin yung parts, baka po masira. O kaya naman po yung ibang clips na medyo mild lang po siya pumisil. Sisiguraduhin po ninyo na lalampas yung alambre niya sa butas bago nyo po siya hinangin, para sigurado kayo na nakakontak po siya na maayos. Matapos nyo po silang hinangin, muli nyo po silang testerin para sigurado po kayo na maayos po yung contact nila sa PC board. Kapag po okay na lahat, pwede na po nyo siyang takpan. Okay guys, ito dala ko na yung ginawa kong module para sa starter. Tingnan natin kung gagana. Lagyan natin dito sa van nito. Okay. Ito ay gumagana pa rin dito sa remote nito kahit na tanggal yung module. Okay. Ikabit natin dito. Ito deh. Okay. Okay, dengan kita terus. Guys, may ilaw na siya. Ibig sabihin nagpapangsyon. Tingnan natin. Tingnan natin yung ilaw dito. See guys, may ilaw na siya oh. Kung dati hindi siya umiilaw, ngayon umiilaw na siya. Ibig sabihin yari na ang ating module. So try na natin ang remote. See,
nating sara. Okay guys,